Hello mga Unions, DCB TV. Please don't forget to share my YouTube channel. Hit the share button para sa video na i-upload ko. Mayas, papakita ko lang yung bagong design ng Honda Beat dito sa Superbike. Kaya Unions, tara na. Bagong design ng Honda Beat, no? Bagong kulay niya. No? Papakita ko sa inyo yung kulay niya, yan, bagong design. Ganyan. Pero ang kaibahan lang niya yung ano lang, yung ano daw? Yung design lang, pero yung features parehas lang naman. Ngayon yung ano niya, ganoon pa rin. Tubeless na rin to, 90 by 14 yung sukat ng gulong niya. Ngayon yan. Ayan. Tapos dito sa harap is yung high-low, busina, flasher. Ngayon yan. Ito digital, ito naka-analog. Tapos yung starter, yung compartment, yan yung compartment nya, isang dangkal at kalahati. Yan, malaki rin the Beat. Yan, bagong design ng Honda Beat. Naka-disc brake yung harap, yun pa rin. Yung 80 by 90, 14 sukat ng gulong niya. Yung mga yan, yung bagong Honda Beat design. Dun sa ano pala, sa request ni si Malikdam sa Son Lingayid, walang available ng Honda Beat doon, kaya di tayo nakapag-vlog, kaya salamat tayo, meron dito sa Superbike, dito lang sa Tonton Lingayen, Pangasinan. Yung ngayon, si Malikdam, sana yung request na natin, na i-vlog natin. Okay, shoutout pala kay John Burr, kay Passion Boy, at saka kay Karing Araro Sario. Okay mga yan, sana nasa mabuting kalagayan. God bless everyone, more power, and bye-bye!